Derma Balor. Sabi niya rito, good evening po Brother Johnson, Brother Richard, Pastor Dyson. Tanong ko lang po, what does it mean speaking in tongues? Is the Christian sinning if speaks in tongue? Tapos meron din nag-comment doon, si Rico Gonzalez, but ayaw nyo sa speaking in tongues? Mm -hmm. 1 Corinthians 14.2 and na Sige, tanongin natin ang ating mga kasamahan po dito. Base, dito muna tayo kay uh, kapatid na Derma Delma Valor kasi ito po ay taga-subaybay natin uh, mula sa isang evangelical na samahan. Uh, pag sinabing speaking in tongues, ito ba ay uh, uh, kasalanan sa mga kristyano? Oh? Is the Christian sinning if he speaks in uh, tongues or nagkakasala ba yung mga kristyano? Una siguro, mm -hmm. biblically speaking, Brother Richard, Evangelist Dizon, okay. pag speaking in tongues, ano yung purpose at ano ba talaga ang nangyari sa, riko, sa tala ng Biblia, so, sa riko ng Biblia tungkol sa speaking in tongues. Ito ba'y kamukha oh, ng mga oh. speaking in tongues na nakikita natin ngayon sa mga sikta? Unahan ko na. Sige. Ay, unahan mo na. Sige. Ah, oh, sige. Lang ako po mga kapatid, join ko na. Nag-Pentecostal din po ako. Naging away, kung sa atin pa away leader sa Adventist, ano? naging student, uh, yung tong, uh, young people, ano, leader din sa Pentecostal Church. Sabi ko nga po kayo mga kapatid na meron daw pinasukan ng Santong Espiritu. Sabi na, sirabudu, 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 susuki yung maunda ko wasaki. Sabi ko, hindi naman yata speaking in tags mga, mga, ano yun, mga brand ng <laughs> motorsiklo na. Ang <laughs> <laughs> <Mga> kulang yata doon ng SYM. Buti walang, buti walang karuntong sa <laughs> dulo na, kasurit <laughs> <laughs> <or> installment. Kasurit <laughs> installment. Eh, sabi ko, sandali lang, parang hindi naman yata speaking in tongues yun kasi parang brand ng mga motorsiklo yon. Ito pang nangyari. Ba, ang dami namin eh, siguro mga 50 kami. Uh Patong lang kami ng pastor, tumba na agad. Di pa nga na eh, patong, action pala patong, tumba na eh. Pero may taga sa loob, eh, maubos ang membro kabago. Aba, nangyari mga kapatid, siya nabi ko, sasama talaga ko, pumunta ko dyan. Gusto ko maramdaman yung Holy Spirit na papasok talaga sa akin. Pagpatong, matumba ka! Eh, hinatay ko talaga, kailan ko matumba. Matumba ka! Aba 30 minutos na di pa ako natutumba Pero tumba na lahat Matumba ka! mo naman pastor Matumba ka! Di pa rin Tumingit sa akin ang lahat Matumba ka! Inuantay ko yung mayroong spirito talaga Pumasok sa akin Matumba ka! Ayaw talaga Binabaan ako sa Matumba ka na rin kanina po eh <laughs> Pinakiusapan ako Binul Binulungan ka eh, Binulungan ako Sabi ko hindi naman pala yan totoo Pakiusapan pala ito Or practice na lang Now <clears throat> Based sa Bible Ano ba Ang speaking tongues Masama ba ito? Kasalanan po ba ito? Ang sagot, hindi. Bakit? Sa chapter 2 ng Aklat ng Mga Gawa, nagsalita ng iba't ibang wika ang mga alagad. Okay. Ano ang mga wika? Ang mga wika na atin pong mabasa sa Biblia na nagsalita sila ng iba't ibang wika, atin pong masumpungan mga kapatid na mismo ang mga tao nagsabi. Bakit ang mga tao ito'y nagsalita ng iba't ibang wika at ang mga wika ang ating kinumulatan ay talagang mang narinig natin Atin pong basahin, mahal ko mga kapatid Nasaan talatang yan? Okay, talatang 8, Brother Johnson 14, 12. 12. 12 Talatang 8, aking basahin Ito ang sabi At bakit nga narinig ng bawat isa sa atin Ang ating sarilang wikang kinamulatan Bye. O talatang 9, anong mga salita? Hindi, yung sirabudo, ito Tayo mga parto O taga mido, salitang mido, parto ha Ilamita Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Punto Asia. Ano pa? Frigia, Pampilia, Egypto, sakop ng Libya, karating ng Sirene. O Roma, mga Hudyo, at gayon din sa mga naging Hudyo. Oh. Narinig nila ang kanilang mga salita. May mga Arabo O mga Kredens at mga Arabi. Eh. Narinig nila. Ito ngayon ang sabi ha, ay nangarinig natin nagsipagsalita sila sa ating mga wika ng makapangyarihang gawa ng Diyos. Ah. In short, naintindihan nilang salita. Ayang sirabudu-sirabudu anong salita yan? May like iba dame. pang mga salita. Well, in fact, tinanong ko yung pastor. Ah. Pastor, yung nagsalita ng speaking tongues. Kung speaking tongues man, naintindihan niyo po ba? Hindi. Naintindihan kayo ng na mga membro? Hindi rin. Ikaw si Steph, naintindihan mo? Hindi ko naintindihan. Ba't kinagsalita ng bagay na hindi nga natin naintindihan? Hindi nga pakinabang. kinabang. Kapatid, hindi totoo to. -toto. Mga salitang hindi nga nila naintindihan. Mismo yung nagsalita, basta lang siguro kinulang ng almusal yun o napagod sa katatayo kung ano-ano mga pinagsasabi. Isa pa, <coughs> <coughs> yung bang nag-speaking in tongues, mga kapatid, na tumbabat ng isay tulad ng atin nakikita, sinabi ng pastor, lumabas kayo, kainin nyo yung mga damo sarap. Mayroon yung video diyan, brother. Mayroon. ba? Diba? ko yan eh. <laughs> Oo. <coughs> na ito pa. Sila po ba yung nangisay? Hindi. Well, in fact, pagkatapos nung sila nakatanggap ng Espiritu Santo, ang tapang nila to mayok na ngaral. Ito ngayon, pinasukan ng Santong Espiritu, nangingisay. Hindi totoo po yun. Isa pa. Pangatlo, ito bang mga alagad na pinasukan ng Santong Espiritu, mga kapatid? Mga Sabbath Keeper? Yes. Sumusunod ng kautosan? Yes. Hindi kumakain ng, ng mga karumagdumal? Yes. Naniwala na si Kristo Diyos? Yes. In short, itong mga nagaangkin ngayon, mga kapatid, ay hindi natin pwedeng masabing ito nga yung sinabi ng Gawa Kapitulo 2. Bakit? taliwas ang kanilang mga gawa at mga pagsunod at mga doktrina at mga katuruan doon sa mga pinasukan nga ng Santong Espiritong nagsalita naman ng wika. Bakit? Ang salita ng Diyos ay dapat ipangaral sa lahat ng bansa, ang kanwika, lahat ng bayan. At nagsalita ang anibat iba't ibang wika. At uparan sa sinabi ng Joel chapter 2. Pero hindi totoo ang mga nag-aangkin po ngayon. Biblical speaking, Damn. hindi kasalanan ang mag-speaking tongues. Isa din yan po sa gift na binigay ng Diyos. Kaya lang, itong nag ngayon kung ating surin ay malayo sa hininga Brother Richard at malayo ito sa hulog. Brother Johnson, back to you. Kayo yeah, na naman. Brother ah. Richard. So, okay. ayan. Pero, A, Brother Johnson, Johnson, pasuyo na may pagmamahala. Hindi kasalanan, pero dapat makikita itong kumbaga, eh, kaayusan na ito doon sa mga nag-aangkin na sila ay pinagkalooban ng ah, uh, Glossalalia. Speaking dance. Oo. Oh, Glossalalia. Oh, Kaya yes, kasi sa, dialect yan uh, eh. Uh, yan eh. Oo. Oh, tama. Sa kapitulo 14 po ng mga taga-Kurinto, Brother Johnson. 14. 26 hanggang 28. Sige nga po ay mag-uuto sa iyo ng may pagmamahal. Ano sa nga ito ato? mga kapatid? Pagka kayo nang kakatipon, ang bawat isa sa inyo may isang awit, may isang aral, may isang pahayag, may wika, may isang pagpapaliwanag. Gawin ninyo ang lahat ng mga bagay sa ikatitibay. Kung nagsasalitan sino man ng wika, maging dalawa o higit sa tatlo, at sunod-sunod, at ang isa'y magpaliwanag. Correct. Mm. Datapat kung walang tagapagpaliwanag ay tumahimik siya. Correct. Sa iglesia. At siya magsalita sa kanyang sarili at sa Diyos. Gusto kong basahin lang ito, Brother Johnson. na sige, sa sige. Ano, ito, ito. Say, ganito ibig kong sabihin. Ah, magandang balita, Biblia. Simulan ko rin po sa 26. Sabi. Ganito ibig kong sabihin, mga kapatid. Kung sa inyong pagtitipon ay may umaawit may nagtuturo, may naghahayag ng kalooban ng Diyos, may nagsasalita sa iba't ibang wika. So ibig sabihin, yung tanong si Sir Delma uh, Baylor ay wala pong, hindi po kasalanan magsalita na iba't ibang wika. Pero pakinggan po yung warning ha, at mayroon namang nagpapaliwanag noon, Brother Johnston, kinakailangan, yung pagsasalita ng iba't ibang wika dapat may nagpapaliwanag. Correct. Sabi nga ni Evangelist Gison, ha? O, ano, naabang nito, dapat ano, merong nagpapaliwanag. At gawin ninyo ang lahat ng iyan sa ikapagpapatibay ng iglesia. O, parang ikapagpapatibay ng iglesia, yung sayo, hindi mo nga maintindihan. Correct. Sindi, Correct. Yung, John, Tama. Sa anahan tong ito, na ikaw nga, minsan, parehas na yung wika, pero wala kang naintindihan sa sinasabi niya. Eh. Tama. O, di ba? Ang gulo nito. <laughs> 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 'Di ba ganun? O, dapat sa ano, sa ikapagpapatibay. Kung may magsasalita sa iba't ibang wika, sapat na ang dalawa o tatlo, salit-salitan sila. Eh, pero kung makikita, wala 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 wala, 'di ba? Abo. <tinyo> ang na binabanggit. O, sabay-sabay pa, dalawa o tatlo, salit-salitan sila. At ito na naman, kailangan may magpapaliwanag ng kanilang sinasabi. O, dapat talaga may interpreter, Evangelist Jason at uh, Evangelist uh, Johnson. Ano po? Yan sabi dito, Ngunit kung walang magpapaliwanag, manahimik na lamang. Eh, mm. Yun daw ang ginagawa nila, Evangelist Jesus at Evangelist Johnson. Hindi, hindi naman nanahimik lang. Nag-iingal, tanungin mo, ano kang sinasabi? Eh, na. <laughs> oh manahimik na lamang ang bawat isa at makipag-usap ng sarili ng sa Diyos. Yun ang dapat gawin eh. Manahimik uh, na lang. Tama. At kung usapin ng sarili ang Diyos, hindi yung dal dal daldal, dal, dal eh, siya mismo hindi niya maintindihan. Eh tapos wala rin magpapaliwanag. Ano ang payo? Manahimik. Makipag-usap ka na lang ng sarili ng sa Diyos. ah mm -hmm. uh, Mga kapatid, yun po yung background. Ano, at kung bakit naman mayroong pagtatalo sa Kapitulo 14 ng, ng Unang Korinto, kung dapat bang gawin nila itong aral o gawin nila itong mahalagang panuntunan sa Iglesia sa Korinto, yung pagsasalita ng wika, kasi nga, yung nangyari doon sa sa kapitulo 2 ng gawa, ayun ang kanilang sinusundan ng iglesyang ito. Kasi nga, mga alagad nagsalita. Kaya pinaliwanag ni Pablo, kung may magpapaliwanag at naintindihan, pwede, pero kung hindi maintindihan, wag na. Kasi kung basahin niyo yung konteksto niyan, kung mayroong makapasok na hindi ba ng palataya, ay sasabihin na, ito yung mga ulol, sabihin ganun eh. Kasi tama, hindi lang maintindihan. Tama, tama. Kaya, ang pagsasalita ng wika talaga, kung totoo yung speaking in tongues na ayon sa Biblia, ay eh, ito yung naiintindihan. Kasi nga, yung pong, uh, yung pong grigong salita nito, uh, Brother uh, Richard, ito, hmm. ang Greek po nito ay dialecto. Yon hmm. Dialectos language. po. Sa, dala, ibig sabihin, language. Language. Na, na sa... Uh, ito ay ano ito ay uh, discourse conversation discussion uh, ginagamit ito sa debate or argument ibig sabihin ito ay lingwahe. kore pero yung kanilang ginagawa ngayon nang nag, uh, nagtuturo dito hindi naman lingwahe yun eh hindi dialect yun kasi kahit sila hindi nila maintindihan so Tana. yan na yung sinasabi na uh, tumahimik kaya nga doon sa 34 doon na misquote na naman ng iba rito, na yung babae ay tumahimik ay eh, samantalang kasama ito sa isyo, na hindi na napapagkaintindihan ano pang pahahalagahan, pagsasalita ng wika o panguhula. Mas tama hmm. say Pablo, sabi niya, mas dapat pahalagahan yung, yung panguhula kaysa pagsasalita ng hindi maintindihan. Pinapayagan naman niya, pag may nagpapaliwanag kung ano ang ibig sabihin yon Ibig sabihin, katulad ng mga may, nag, may mga pumupunta mga ibang bansa dito na merong nag-interpret, may, nag may interpreter. Brother Richard, nag-sermon sa Japan, di naman nila naintindihan yung English, may nag-interpret sa Japanese na salita. Mm. O, ganyan. So, sa utos na tumahimik, eh hindi lang o babae ang pinatatahimik dito, mga kapatid, kundi pati lalaki, hindi nga lang malaman natin sa tanatang Tagalog kung ano yung tinutukoy, pero sa English, yung verse 28, ng 1 Corinthians, ang sabi, But if there no be interpreter, let him keep silence in the church and let him speak to himself and to God. Yung pong pinatatahimik dito ay lalaki. Samantalang, doon sa 34, ay uh, babae ang sinasabihan din. Ang mga babae ay magsitahimik sa mga iglesia sapagat sila'y walang kapahintulutang magsalita kung sila'y kundi sila pasakop gaya naman ang sinasabi ng kautosan. At kung ibig nilang mangalaman ang anumang bagay, magtanong sila sa kanilang asawa sa bahay sapagkat mahalay ng babae ay magsalita sa iglesia. Ang konteksto ay ito nga yung kanilang pinagtatalunan. Kung dapat bang ipairalin yung speaking in tongues o hindi. So ang payo ni Pablo, pag hindi maipaliwanag, katulad ng ginagawa ng iba, tumahimik. Pero kung naiintindihan, kung halimbawa ka ng iba na ini-interpret yung ibang dialect para maintindihan naman ng iba, go. Ay ay, alam mo brother Johnson, isa ring delikado diyan halimbawa na kahit sabihin may interpreter. Ah. Paano kung yung sinasabi ng interpreter laban naman sa aral ng Biblia? Nako. Delikado oh, wala rin. Rin 'yan. Delikado rin. rin. Oo. Oh, yan Kasi nga, kung may interpreter isa pa 'yon. Ah, oh, ba? oh, e, paano kung sabihin ng parallel oh, may interpreter. Ako, akong pinadala ng Panginoon na interpreter. Anong sinasabi nung nag-speaking in tongues? Nako, pwede na daw talagang kainin ang baboy. Patay na. Oo, oh, di ba? <laughs> oh. so, so, kahit may interpreter pa, baka mamaya iisa ring interpreter na pinasukan ng mansamang espiritu. Ingat pa rin tayo. Dapat kinakailangan yung interpreter at nag-speaking in tongues ay hindi lalaban sa nakasulat na katotohanan sa Biblia, ang kanilang sasabihin, Brother Johnson, ha? Sama. Kasi yan po ang sabi ni Isaiah. Di po ba? O, Isaiah 8, 20, sa kautusan at sa patutuo, kung hindi nila magsasalita ng ayon sa mga salitang ito, ay tunay na ano po? Tunay na walang liwanag <coughs> sa kanila. Kaya, speaking in tongues, interpreter, sabi nga, eh, ingat, mga kapatid. Baka naman, eh, nagkakuntsabahan yan, ha, ah, para naman bigyan ng maling pakahulugan ang mga bagay na matagal ng stable na katotohanan sa Biblia. Kaya Biblia pa rin tayo magbabatay. Brother Richard, Brother Johnson, bigay. Ako nagta-translate naman ikaw Brother Richard nagtatranslate translate ka rin. Opo, opo. Di ba nagrereklamo nga tayo kung mali ang translation, tama? Correct. Eh, hindi, hindi 'yun ang tinututukan niya, mali ang pagka-translate. Reklamo nga tayo doon. Lalo na kung ang aral mali. Ay naman. Ay, kung ang translator mo, mali-mali ang pagka-translate, mali ang aral, turo. Ay, hindi, mama, maliligaw din ang mga tao. Anong pa kinabang yan after all sa iglesia na naililigaw tuloy ang bayan ng Diyos? Kaya po, yung speaking in tongues po ngayon na lumalabag sa kautusan ng Diyos sa araw ng Sabat, kumakain ng karumaldumal, tama lang sa kanila ang pag-aangkin, pero hindi po ito lumalapat sa kanila ang speaking in tongues na sinasabi ng gawa kapitulo 2 kasi ang mga taong ito ay mga commanding keeping people. 嗯哼。Uh huh.